Si Neri ay lumaki sa piling ng kanyang lola Nati. Isang babaeng matibay at puno ng pagmamahal. Bata pa lang siya nang iwan siya ng kanyang mga magulang upang maghanap buhay sa ibang lugar. At mula noon, si lola na ang naging lahat sa kanya. Siya ang gumigising kay Neri tuwing umaga, naghahanda ng mainit na tsampurado kapag umuulan, at nagtuturo sa kanya kung paano bumasa at sumulat gamit lamang ang lumang aklat at lapis na pudpod. Siya rin ang nagdala kay Neri sa eskwela. Bit-bit ang baon na tinapay at kape sa maliit na termos. La, ikaw ang nanay ko at tatay ko. Ikaw lahat. Yan ang laging sinasabi ni Neri habang niyayakap ang kulubot na braso ng kanyang lola. Ngumiti lang si lola, hinahaplos ang buhok ng apo. Hindi mo na kailangang sabihin yan, anak. Ang mahalaga, lumaki kang mabuti at may pangarap. At lumaki ngang may pangarap si Neri. Sa tulong ng walang sawang pagsuporta ng kanyang lola, kahit paminsan ay walang laman ang kanilang hapagkainan. Nakatapos si Neri ng kolehiyo. Madalas nagsasakripisyo si lola Nati. Hindi siya bumibili ng bagong damit. Hindi nagpapagamot agad kapag may iniinda. Para lang masigurong may pambili ng libro at pamasahe ang kanyang apo. Ngunit gaya ng lahat ng bagay, dumarating ang panahon. Unti-unting tumanda at nanghina si lola Nati. Naging malilimutin, hirap ng kumilos, at madalas ay nakaupo na lang sa kanilang lumang upuang kahoy sa may balkonahe. Pinagmamasdan ng langit habang hinihintay si Neri umuwi galing trabaho. Dumating ang pagkakataong matagal. Nang inaasam ni Neri isang magandang trabaho sa ibang bansa. May visa na siya, nakahanda na ang lahat, at plano na rin ang kasal nila ng kanyang kasintahan. Ang lahat ng ito ay bunga ng pawis at sakripisyo, bunga ng dasal ni lola Nati gabi-gabi. Ngunit sa kabila ng katuparan ng pangarap, mabigat ang dibdib ni Neri. Ako lang ang meron si lola. Paulit-ulit niyang iniisip. Isang gabi, sa ilalim ng dilaw na ilaw ng silid, lumapit siya sa kama ng matanda. Hawak niya ang kamay ng kanyang lola, malamlam ngunit mainit pa rin ang palad. La, nanginginig ang tinig niya. Aalis na ako. Pero hindi kita iiwan sa kawalan. Pinili ko ang pinakamabuting tahanan para sa'yo. May mag-aalaga sa'yo araw at gabi. Lahat ng kailangan mo nandun. Tatawag ako palagi, araw-araw kung gugustuhin mo. Sandaling tumahimik ang paligid. Tanging tiktak ng orasan ang maririnig. Tumingin si lola sa kanya. May pagod ang mga mata, pero puno ng malinaw na pag-ibig. Anak, bulong niya. Hindi ko pinangarap na makulong ka sa akin. Ang hiling ko lang maging masaya ka. Huwag mong alalahanin ang matanda mong ito. Noon ako ang nag-alaga sa'yo. Ngayon, panahon na para alagaan mo ang kinabukasan mo. Tumulo ang luha ni Neri. Mahigpit niyang niyakap ang kanyang lola. La, mamahalin kita kahit saan ako mapunta. Hindi ka mawawala sa puso ko. At sa gabing iyon, bit-bit ang lungkot at pag-asa. Lumipad siya kasama ang kasintahan sa ibang bansa. Dumaan ang mga taon. Tinupad niya ang kanyang mga pangako. Araw-araw siyang tumatawag kay lola Nati. Kapag may bagong lugar siyang napupuntahan, kinukuhanan niya ng litrato at ipinapadala. Kapag may natanggap siyang unang sahod, ipinapambili niya ng gatas at gamot ng kanyang lola. Hindi rin siya pumapalya sa pagpapadala ng mga sulat at mahahabang liham na puro kwento at pagmamahal. Minsan, habang hawak-hawak ni lola ang mga sulat, umiiyak siya ng tahimik. Parang nandito ka lang, anak. Bulong niya. Ngunit dumating ang araw na kinatatakutan ni Neri. Isang tawag mula sa Pilipinas ang gumising sa kanya. Ma'am, wika ng boses sa kabilang linya, mabigat at mahina. Si lola Nati po, na maalam na kagabi. Tahimik at payapa. Huling sinabi po niya ay, sabihin niyo sa aking apo na salamat sa lahat-lahat dahil hindi niya ako iniwan. Parang gumuho ang mundo ni Neri. Agad siyang umuwi sa Pilipinas.
Soto sa una mong pagkakataon matapos ang 5 taon, humalik siyang muli sa noo ng kanyang lola. Ngayon ay malamig at tahimik na. Ngunit sa gitna ng sakit dama niya ang kakaibang kapayapaan. Sa puso niya, alam niyang kahit malayo siya, hindi siya kailanman naging malayo sa puso ni Lola. Ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa distansya. Minsan ang pinakamatapang na desisyon ay ang pagpili sa parehong pag-ibig at pangarap kahit masakit. At sa huli natutunan ni Neri, ang tunay na tahanan ay ang puso na marunong maghintay, magpatawad at magmahal ng walang hanggan. Pagkatapos ng libing ni Lola Nati, halos hindi malaman ni Neri kung paano magsisimula muli. Sa bawat sulok ng lumang bahay, naroon ang alaala ng kanyang lola, ang amoy ng kape sa umaga, ang tunog ng paglalabas sa poso, at ang malamig na kamay na lagi siyang hinahaplos bago matulog. Ngunit may iniwang isang bagay si Lola Nati kay Neri, isang kahon na yari sa kahoy. May ukit ng bulaklak sa takip. Nasa tabi ito ng lumang aparador. May kalakip na sulat na ang sulat kamay ay pamilyar na pamilyar sa kanya. Nanginginig ang kamay ni Neri habang binubuksan niyon. Anak, kung binabasa mo na ito, siguro wala na ako sa piling mo. Pero huwag kang lumuha ng sobra. Sa halip, buksan mo ang kahon at hanapin mo roon ang lakas na iiwan ko sa'yo. Sa loob ng kahon ay may mga lumang litrato nila. Ilang piraso ng baryang inipon ng kanyang lola at isang maliit na kwaderno na puno ng mga payo at dasal. Sa bawat pahina, mababasa niya ang pangarap ni Lola para sa kanya, na magkaroon siya ng masayang pamilya, na huwag niyang kalimutan ang sarili kahit anong hirap, at higit sa lahat, na lagi niyang piliin ang pagmamahal. Habang binabasa iyon, parang naririnig pa rin niya ang tinig ng matanda. Anak, kapag dumating ang araw na mawalan ka ng lakas, balikan mo ang mga salita kong ito. Dahil kahit wala na ako, lagi akong nasa tabi mo. Hindi napigilan ni Neri ang mapahagulgol. Ngunit kasabay ng sakit ay may kakaibang tapang na unti-unting sumibol sa kanya. Pagbalik niya sa abroad, iba na ang pananaw niya sa buhay. Hindi na lang siya nagtatrabaho para sa sarili or para sa kasintahan niya. Ginagawa niya ito para ipagpatuloy ang lahat ng pinaghirapan at pinangarap ni Lola. At sa bawat pagsubok, binubuksan niya ang maliit na kwaderno. Ang mga salita roon ang nagsisilbing liwanag sa mga madidilim na gabi. Taon ang lumipas. Nakapagpatayo siya ng maliit na bahay sa Pilipinas, hindi marangya. Ngunit puno ng alaala ng kanyang lola. Sa loob, pinatayo niya ang isang maliit na altar kung saan nakalagay ang larawan ni Lola Nati na laging may bagong bulaklak. Isang araw, habang nakaupo siya sa balkonahe ng bahay na iyon, kapiling ang asawa at anak, napangiti siya nang maalala ang sinabi ni Lola noon. Ang tunay na tahanan ay hindi mga pader o bubong. Ito'y nasa puso ng taong marunong magmahal. At doon niya lubos na naunawaan. Hindi kailanman nawala si Lola Nati. Dahil sa bawat tibok ng kanyang puso, sa bawat tawa ng anak niya, at sa bawat liwanag ng umaga, naroroon pa rin ang pagmamahal ng matanda, hindi natatapos, hindi naluluma at hindi nawawala.